Tanda kasi ito pag yung patlog-tulog ka pa kundi Puta pa tayo puti. Kagat, sobrang kapit. Sige, yan na. Yan ang pagganti. Mga AJ, no? So, alam nyo naman, so yung mga pula-pusod natin, pinag-testingan natin yung mga rare color, no? So, again, sana ma-enjoy nyo tong laban na to. So, pulang pula-pusod to sa yung puti or transparent, no? So, tignan natin kung sino yung magawa. Doon ba tayo sa medyo dark color or doon tayo sa medyo light, no? So, puti versus pula. Pula-pusod, let's go! Sana ma-enjoy nyo. tanda kasi ito pag yung patlog-tulog ka pa kundi Puta pa tayo puti. Masak yung puti. Masak yung puti mo. Bante, paganti. Masak yan, unahan talaga. Grabe yung kagat, sobrang kapit. Sige, yan na. Yan ang paganti. Yan na. Ulak ka, putos ka talaga. Patulog-tulog ka kasi. Ambos tuloy. Saan ka na? Grabe nga damang. Damang gid pre. hindi nga ako naman Damang gid eh. ay ito lang Sa Batangas Garea, binabayaran na yan ha, sa Batangas ha. Kapag ganyan ang plastada. 1, 2, 3, Daog, pili. pero